supposed to be panda tapioca, pero wala tayong tapioca. So, jelly lang yung meron tayo. Ito. Pwede siya kahit anong pang gelatin. Kahit na, ito, so ito yung brand na ginamit natin ngayon. Ayan. So, Mr. Gulaman. Pwede siyang kahit na ano, basta pang pandan yung flavor. Then, Evap. Then, Alaska, condensed, all-purpose cream. Tapos, meron akong binili na McCormick siya, yung brand. Buko pandan flavor. Para may flavor yung gagamitin natin. So, kung unang gagawin is kumuha na ng can opener. So, actually, ito muna pala. Kumuha akong konti. Buksan natin yung ito. Ayan, sa po. Ilang milligrams yan, anak? Lahat nyo na. Itong ginamit natin is 250 ml ng all-purpose cream. Kaya kung anong gusto nyo, kung mas madami gusto nyo, dapat doble din. So, proportion siya. So, ito. Susunod natin yung condense. So, yung condense is 387 grams. Yan. So, haluin muna natin. Pag nahalo-halo nyo na, buksan nyo na yung... Ay! Nakulog! So, pagkahalo, lagay mo yung Evap. Haluin mo siya. So, yung Evap is 380 grams. Kayo, kung mas gusto nyo ma-creamy, mas bubuin nyo siya lahat. Pero kung ayaw nyo, siguro, kalahati or 3/4 ng condense para hindi siya masyadong creamy. Pero as I just, buuin nyo na para mas masarap. So, haluin natin. Hello. So, habang inaantay mo siyang mag-stimulate, dapat, maggawa ka na ng gelatin mo. So, parang, mainit na tubig, lagyan mo to, kahit lahatin mo na, para mas madami yung jelly mo. Then, yun, may luto na. Meron ako, napalamig na namin siya. So, ito na siya. Ayan. Ito yung jelly na ginamit namin. So, hatiin natin siya para magkaroon ng jelly mamaya. Lagay tayo ng tubig sa isang baso. Buo. Kaya kung ilan yung gusto yung tubig, pero mas madami, mas okay. Lagay mo siya sa... Then, eto, gamitin natin to for flavoring. One, kung gusto niyo mas malasa, siguro mga a few drops. Pero kung hindi, or gusto mo lang ang color nito, pero may pandan flavor, siguro mga 3 drops lang. Tapos, i-blender na. Okay. So, pagkalagay mo ng tubig tsaka ng flavor, i-blender mo muna.
tsaka yung flavor. Ang bango! So, dagdagan pa natin ng tubig kasi medyo malakas yung flavor. So, kalahati. Half cup. Pagkalagay, blend mo ulit. Pagka-blend. Etong hinalong gatas. Ilalagay mo na siya sa blender. Yung isang bote namin, mga isa't kalahati, itong boteng ganito. So, mga nasa 100 cl siya. Isa't kalahati na. Ayan! Ayan na. Ano na natin? So, i-blender natin. Baka amoy pandan. Siyempre, pandan yung flavor. So, habang inaantay natin yan, pwede ka nang So, ito na yung gelatin natin. Nahatiin natin siya. Make sure na kung ayaw mag-iinarte kayo, mag-gloves kayo. Kung ayaw nyo, maglinis kayo ng kamay. So, ayan, yung gelatin natin. Hahatiin natin siya. Pwede ka naman bumili na lang ng gelatin na nahati-hati na. Para less hassle. Pero, mas maganda kung ikaw na lang yung gagawa ng gelatin mo para choice mo kung anong lasa or kung gusto mo mas matapang, gano'n. Kasi minsan yung gelatin na nabibili mo lang naka-colorling lang siya. So, hindi talaga siya yung naka-flavor. Mas masarap siya pag naka-flavor. Tsaka mas mas makakamura ka pa. Pag bumili ka na lang ng gelatin na ikaw magluluto. Mas maliit, mas maganda. Ayan, so screwdriver ko ang hindi siya magdidikit-dikit. So, after nito, kuha tayo nalagyan. Ano paglalagyan natin yung binlend natin. So, maglalagay tayo ng gelatin. Mas madami, mas masarap. Pero mas masarap kung lalagyan mo siya ng tapioca pearl. Pero dahil wala tayong tapioca pearl, so okay na siya kahit gelatin lang siya. Ako mismo maghapon na tayo kamatayan. Yan. So okay na to. Pwede na natin ito ilagay sa so yan. Ito na yung gelatin natin. Nasa lalagyanan na siya. So, ang gawin natin, blend ulit natin to. Mas na-blend na siya. Ilagay na natin siya dito sa Ayan. So,
So, di ba, madami pa yung nagawa mo. Meron pang sobra. Pero ito na yung pinaka-finished product. Pwede naman siyang dagdagan sa iba. Pero lulubog din naman siya. So, okay na yung nasa ilalim. Shake mo siya. And, ito na. Meron ka ng pandan milky tapioca. It's supposed to be tapioca, pero mas maganda kung lalagyan mo siya ng tapioca para mas may makain ka dun sa creamy na juice na yun. So, ito. Ayan na siya. And Sarap, lasa talaga yun. Malalasa mo yung creamy niya at saka yung pandan. Kasi may flavoring tayo. Tapos yung wala mo na ginamit natin is flavoring din siya.